So, bumalik na tayo sa office. Titikman ko muna yung kape ko. Kung formality lang ba yung kape ko or masarap naman pala. Start na tayo ng work. Una kong ginagawa is mahal ko naman talaga yung work ko. And especially ako, personally, yung gumawa ng sistema ko. Yun nga lang, sa sobrang gusto kong maging hands-on at included sa lahat ng aspect ng trabaho namin, natambakan ako ng trabaho. Sa totoo lang, masaya naman talaga yung trabaho ko. Kasi para lang ako naglalaro na laging may sinusolve at ina-actionan na problema. Nakaka-fulfill lang kapag nakikita ko yung natatapos ko yung mga tambak na trabaho ko. So, after kong malog lahat ng mga request nito, isa-segregate ko na sila per category. Merong mga for approval, for distribution, for information, for action, for filing. Napunit ko yung papel sa may printer. Kahit pa ang pag-troubleshoot ng printer, hands-on pa rin ako. Wala akong dugyot. Dahan-dahan nga lang kasi mahal yung kuko ko. Charot. So, ang work system ko ay nahahati sa tatlo. Sa computer, sa signature book, at sa notepad ko. So, kakatapos ko lang mag-scan dito, i-rename ko lang sila, and lahat ng pwedeng i-distribute by email, i-email na natin afterwards. Gusto mo bang malaman kung paano magtrabaho bilang isang functional na secretary, executive secretary, personal assistant, o admin sa ibang bansa, especially dito sa Middle East? Sige, huwag kayong mag-alala. Nandito kayo sa right channel. Next upload, ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-work. Para naman magka-idea kayo kung paano ba magtrabaho dito sa Middle East or paano nga ba maging sekretarya dito sa Middle East, especially dito sa Qatar. Huwag na huwag kayong matatakot kasi madali lang. Kayang-kaya nyo yan. Ako nga wala naman akong experience sa kahit anong office job. Tamang lakas lang ng loob talaga ang dala-dala ko dito sa Qatar. O siya, tapos na yung work. Tara, samahan nyo kay Jelay. Imimit namin yung ate ni Jelay. Nakabahin ako. Meron daw present sa akin si Jelay. Hindi ko alam kung ano. Pero kinikilig ako. Kanina pa nga kanina. Hello po. Nice to meet you po. Ay, thank you po. Kasi sabi ko, tuwas ko sa mga. Ay, hindi na nakakapos. Okay po. Thank you po. Yeah! Thank you si ate. Hi po ate. Suppose din na to? Hindi ako. Kanina pa nga po kinakabahan. Bakit? Hindi ko mawala. Paano ako makikipag-date